Tingnan si mama ha. Tingnan si mama ang tadi. Kita na naman ang tadi. Kita na naman tadi bang. Ako na pangita dito, ako na pangita ano pang Hey, what the? Babus. Nasulod. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow. Bakit lagi nataot ang larga? Sige, to. Sige, to. Fire!